College. On a as need basis lang ito, I mentioned before, pwede siyang inward revelation, pwedeng interpretation of tongues, word of prophecy, vision, or pwedeng magpadala pa rin ng Lord ng kanyang angel. Now, ano naman yung impact nito? Para saan ito? What purpose does it serve for the others? So, yung, si Holy Spirit communicates a message from the King papunta sa iyo specifically uh, para magawa mo yung assignment mo. Yan. Example, yung lagi kong, I think, ilang weeks ko na nami-mention, ito yung nangyayari dyan. Yan. Magkakaroon ka ng, uh, makakareceive ka ng vision, papakita sa iyo ng Lord, ano nangyayari dyan? Anong dapat ipag para sa person na yan? Para, uh, this in important uh, information revealed to a kingdom citizen or sa iyo, para makonvey mo rin doon sa ibang tao. Ito naman yung keyword natin na nagre-reveal ng problem. Ayan. We haven't discussed distinguishing or discerning of spirits. We will be doing that later on. A uh, recap on the action gifts or demonstrative gifts. We start with the wonder-working faith. Ano itsura ng wonder-working faith? This Thanks. is connected to signs, to wonders, and to miracles. It is seasonal, and it is for a reason. niyan. Ito yung dinidescribe ko sa inyo, na itong mga gifts na ito, ano siya eh, for that, may purpose siya. Kailangan mo siya doon sa sitwasyon na iyon. Parang na-activate siya. This morning, pinag-uusapan namin ni Pastor Bibo, So, nawawala ba itong regalo? Kunyari, nakatanggap ka. Na, napansin mo or you are knowledgeable na nagkaroon ka nung example, gift of healings. Oh, hindi, hindi ikaw to actually eh. Yung gift of healings kasi towards yun dun sa citizen na pinapagaling. Pero hindi every move mo gift of healing. <laughs> hindi siya parang every minute, every second. Merong sitwasyon. Ayan. Siguro I'll describe it later on palalo. So yun ang itsura ng wonder working faith. Ano ang purpose nito? Bakit kailangan ito? It's the ability to believe God during the impossible situations or a special authorization by the government given to a citizen so that he or she knows without a doubt, kaya faith ang pinag-uusapan natin, that a particular outcome will ultimately be manifested for the purposes of the kingdom. Naniniwala ako, mabubuhay itong patay. Parang ganun yung, yung at that moment. Ayan. Hindi ito alat ha. hindi ito yung faith na you receive Jesus, naniwala ka. It's not that faith. Uh, it's also not the faith commit by hearing. But this is the gift of faith. Next is the gift of healings. Ano itsura ng gift of healings? So gift of healings are supernatural cures for the disease and disability. Walang natural means ang gifts of healing or gifts of healings. Okay? And it refers to the ability to heal different kinds of diseases. Kaya ginamit yung nagkaroon ng plural form yung healing, which is healings. Pwedeng physical, pwedeng mental, fear, loneliness, depression. Healing power comes through usually, di ba? Pag may pinagpipray tayo, may laying of hands, the spoken word, anointing oil, and of course, the presence of God. Now, gifts of healings are for the restoration of the whole person. Ito yung Uh, para ma-distinguish mo yung difference nung ano bang gift yung eagerly desire mo at that situation. Healing ba or miracle? Pag healing, merong nire-repair, merong nire-restore. Okay? So, example, may pinagaling yung cancer na wala. Okay? mamiya take note of that. Ngayon, ano yung impact nito para sa... Uh, mga kasitizens natin. So in the administration of the kingdom of heaven, the gifts of healing are the governor's authorization of a kingdom citizen to free others from being invaded by anything that is abnormal to the kingdom. Hindi normal sa kingdom ng Panginoon ang may sakit. Ang normal sa kingdom ng Panginoon ay you are well. Tatandaan natin yan. Kaya may gift din ng Healing. I mentioned my difference ang healing at ang miracle. Matuturuan din tayo ito, what you ought to pray for actually. Baka pray ka ng pray dun sa tao, heal mo po siya Lord, heal mo po siya. Hindi healing ang kailangan ng tao kung hindi miracle. Okay, what is miracle? Anong itsura ng miracle? Miracle uh, is an explosion of kingdom power. They are wonders that bring astonishment to people who witness them. Miracles are for creation of something not there. Walang buhay. Pag yung pinagpe mo walang buhay, be healed! Hindi healing ang kailangan ng tao. Miracle ang kailangan niya. Walang buhay. So something must be created. That's when you need to desire for the gift of miracles. Ngayon, sa kingdom ng dito sa heaven bakit tayo inaallow na uh, magkaroon ng gift of uh, miracles or miraculous powers or the working of miracles in the administration of the kingdom of heaven miracles are the government uh, providing for the special needs ng tao special needs siya imagine mo yung wala nagkakaroon ayan okay now ayan sa ako We started already with the gifts of utterance or the speaking gifts. We started with prophecy. Daanan lang natin ulit. Ano naman yung prophecy? How does this look like? Prophecy is a message or special information from the king at a particular time. It is supernaturally given, pero yung language na to naiintindihan natin. It's on an earthly or in an earthly language. English, Tagalog naiintindihan mo? The purpose of prophecy is for, of course, edification, exhortation, consolation, or comfort. The governor providing a kingdom citizen with information that supports and encourages his fellow citizens. Kapag ikaw ay nagamit, uh, ay nag um, nab, uh, nabiyayaan ba yung tamang, tamang word? If you have this gift of prophecy, makaka-edify ito ng iba. Yun naman yung pinag-uusapan natin na purpose ng gifts, di ba? For your other citizens ayan. If someone exercises the gift of prophecy, this doesn't necessarily mean that he or she has the office of the prophet. Merong warning lang dito. Pero in relation pa rin ito doon sa kung sino ang gusto bigyan ng Holy Spirit ng gift, ah, ni Holy Spirit ng gift, magfa-function siya doon sa gift na yun. Each... Person should function only in the gifts the governor gives him. Kaya kailangan, it's important, you know this para ma-identify mo rin siya. Katulad nga na sinasabi ko, pray ka ng pray ng healing. Uh, yun ang yun ang ina-act out mo na mag, yung faith mo ay eh, ma yung person. Pero ang tama naman ay miracle. That's why it's important to find out about these gifts. Okay we will continue. Allow me to just shift my page. We will now be completing our study on the gifts of revelation. At ang aaralin na natin ngayon is the distinguishing or discerning of spirit. Alam nyo, sa buhay kong kristyano, uh, marami akong na-encounter, na-abuse ata ito. Or because kulang yung knowledge, ito yung gusto niya, pero for, not for the purpose kung bakit ito, kung bakit merong gift na ganito. Okay. Sabi, sa, of course, of uh, 1 uh, Corinthians na inaaral natin, to another distinguishing between spirits or the authorized power of discernment. Oh, sorry for a while. Okay. distinguishing between spirits or the discerning of spirits gives a kingdom citizen like you insight to the supernatural world and its workings its revelation is focused on a single class of beings spirits okay it is not a kind of spiritual mind reading psychic insight or mental pen penetration neither it is the discerning of other people's characters or faults we do not eagerly desire this gift para mang judge ng tao okay hindi ito yung purpose nung gift na ito hindi ka kinakausap ng Panginoon through the Holy Spirit para i-judge mo yung tao ayan may purpose ito sabe Uh, it concerns non-human spiritual entities discerning both good spiritual beings na galing sa heavenly kingdom and evil spiritual beings coming from the kingdom of darkness okay bakit bakit natin gugustuhin tong gift na to because we need to be able to tell whether messages or impressions we receive are from the king or his enemy Discernment enables us to identify communication from the king. Okay. Parang ano to, as if my supernatural ability ka para ma-perceive mo yung source ng, example, spiritual manifestation. nag May, may nag-appear. Uh, you are in a situation. Uh, nabuksa ng iyong spiritual na mata, nakita mo may anghel, may dalang mensahe. Ngayon, itong gift na to, will actually enable you to identify sa Panginoon ba yun, or sa kaaway. Yan yung gift na to. The discerning of spirits. It's not, ano, hindi siya para, may sinulat ba ako dito? Yeah. Hindi siya parang, naku, nagnako. Nag, nag or, hindi siya ganun. Nako, nagsisinungaling pala yan. Hindi gano'n ang discerning of spirits. Iba yung discernment at itong nagdi-discern ka or nagdi-distinguish ka nung spirits. Example, may pinapakinggan ako kagabi uh, si Prophet Sadu, pero hindi ko na ikukwento, mahaba. Uh, naalala ko lang in relation to this, may humarap sa'yo. Pamilyar yung sinasabi. Word of God. Verse. O, paano mo malalaman? Sa pa Panginoon ba talaga siya? Truth. Parang truth naman yung sinasabi. Pero nung tinempt na naman ang, si Jesus, di ba? Word of God din naman yung, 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 binabato sa kanya ng kaaway. So, kailangan mo talagang madistinguish. So, yung kinakwento ko sa inyong ano, pinapakinggan ko kay Prophet Sadu kagabi. He was talking about a vision na um, a warning actually on deception. Ayan. kaya naalala ko ito. I ibang level na rin talaga ngayon. Kasi nga, I'm sure ma marami sa atin na sa Instagram, marami kayo nakikita quotes, di ba? Word of God. Basahin nyo rin yung explanation. Minsan, word of God. Pero yung explanation, parang taliwas. Yan. Parang maganda, pero basahin nyo. Take time. Huwag lang nakita nyo share. Basahin nyo rin. Okay. Ah, na uh, these were just mentioned in the uh, material we are studying. Some examples uh, sa Bible na, na gamit itong gift na to is yung ability mo na na discern mo, yung visibility ng likeness of God, or yung revelation of sources ng supernatural manifestation. Siguro, maybe I can daanan ko lang para mas malinaw. Okay. Example. Sabi dyan, it is the revelation of the source of a supernatural manifestation. Hala, nawala na. Hmm. Okay, ito yung katulad. Okay, I'll just read it. A centurion named Cornelius recognized that the angel who appeared to him in a vision was from God and he acted on the instructions he was given in that vision so that he and his family and friends were connected to the heavenly kingdom. Ganyan yung mga examples ng power of discernment. The authorized power of discernment often works in conjunction with the word of wisdom or the word of knowledge. In terms of kingdom administration, naman, paano ito nakaka serve for others. Uh, the, this gift is the government giving a kingdom citizen sensitivity to the supernatural environment around him. Okay. Tapos na natin yung gifts of revelation, word of wisdom, word of knowledge, and discerning of spirits. We will now move on to the. utterance gifts tatapusin na natin ito ngayong araw we will be tackling the different kinds of tongues okay sabe sa ating sa first corinthians to another speaking in different kinds of tongues so the authorized power of special or different kinds of tongues are supernatural utterances given by the holy spirit in languages not necessarily understood understood By the speaker or hearer. Yung una, pag binalikan natin, prophecy. Yung prophecy sa language natin eh. Pero yung different kinds of tongues, sa language na hindi natin maiintindihan. Unless, merong mag-iinterpret. Okay. Uh, when we study the different kinds of tongues, laging connected yung interpretation. Okay. So, makikita nyo tatalon-tatalon-talon konti. The gift of different kinds of tongues is the public ministry of tongues as opposed to the personal expression of tongues. While devotional tongues is usually private and has to do with oneself, the gift of different kinds of tongues is public and is in regard to others. Sino na po dito na baptize ng Holy Spirit at nakakapag-speak in tongues? Hindi pa lahat. Mas marami na. Hindi yan yung gift. Hindi yan yung gift. Yan yung personal. Uh, yan yung nabaptize ka ng Holy Spirit at ang manifestation na nabaptize ka ng Holy Spirit ay nag-speak ka in tongues. The gift of, yun mas personal. Nagpe-pray ka, you're praying in tongues. Nagpe-pray tayo dito pag morning prayer, nagsispeak in tongues tayo. Pero, ano yun eh, personal sa'yo papunta sa Panginoon. The different kinds of tongues sa public ginagawa. Nyari, may worship service dito, merong um, merong mga, pweding tumayo sa harapan. I think my description na ko ha, how, how this works. Pero, I will jump first. The, di the gift of different kinds of tongues given by the governor. to whom he wills is manifested within a gathering of kingdom citizens for the benefit of all citizens. Nagiging benefit siya kasi later on, kakambal niya yung interpretation. Merong two or three people, they were speaking in tongues. Or, parang si, uh, si uh, Bishop Mario, speak in tongues, may nakukuha siyang message, i-release niya sa atin. So, pang-public siya. Okay? Uh, you can refer to First uh, First Corinthians 12:30 on that. Basahin natin First Corinthians 14:26 sa so the Passion translation. Kaya nire-remind tayo na yung gifts ng Holy Spirit ay lagi talagang for others. It, when this gift is used in a gathering of kingdom citizens, it must be done for the strengthening of the church. Okay. But if you read the whole 1 Corinthians 14 in your personal time, well, encourage ko kayo read it. Ang dami yung matututunan about, uh, actually, not just the gifts of different tongues, but even yung iba pang gifts. When the gift of tongues is in operation in a gathering of kingdom citizens, it is not to be expressed continuously or at exactly the same time as others who are speaking in tongues. It is done in sequence. If no one is available then to interpret, tongues should not be spoken out loud in the gathering. Ito madalas ko nang naririnig ito. Uh Naka-witness na ba ako ng ganito? Usually, sa experience ko naman merong nag-interpret. Paul also indicated that a person can pray to receive an interpretation of the tongues he is receiving so that it can be spoken to the assembly. Mababasa din natin 'to sa 1 Corinthians 14. When the king does not choose to reveal what we are praying in tongues, we should not speak it in the assembly. Ay, babalikan ko yan, ha? Babasahin ko lang. We must remember that tongues and other gifts are not given because of who we are or how spiritual we are, but because the king loves us and our fellow citizens and desires to communicate with us. When a word is truly from the king, it will build up his citizens. Okay, allow me to go back. So, paano, two things uh, na hindi ko na isinulat dyan. May example dito, paano, uh, sanay kasi tayo na nagsispeak in tongues. Nakakarinig tayo, di ba, yung katabi natin nagsispeak in tongues. Uh, hindi ko alam kung nagkaroon na talaga tayo nung uh, gathering na merong two or three na tumayo. Or yung mga guest speakers ata dati, yun, no? Tama ba? Hindi ko, baka hindi ko na matandaan. Pero wala akong very specific na Uh, maalala na as described yung naranasan ko. Pero anong itsura nitong gift of tongues? Okay. Pwedeng, uh, example nga, merong nakatayo dito. Uh, nagkaroon siya ng, uh, nangusap ang Lord uh, sa kanya, nagtatongs siya. And then, minsan yung taong to may nararamdaman Nangungusap ang Lord sa kanya at meron siyang nararamdaman for the congregation. Ayan. Pwedeng... Uh, okay. Sana ma-describe ko. I'll just read it. Pwedeng you feel an intense interest and compassion for the people around you. Some of the words may start forming in your mind. You might even also be able to see the words in your mind or feel the words coming to you. You can speak them on the basis of your faith in the government's communication and your yieldness to the govern, uh, governor's prompting. Now, may uh, in, in a public gathering, now the person who receives an interpretation, sabi dito, shouldn't wait for another to speak it unless someone is already speaking. but should faithfully deliver the interpretation so as not to cause others to miss a word from the king. Ang description kasi dito sa inaaral natin, may two or three nagtatangs, nakaka-receive nakaka ng message sa Lord, nagtatangs siya. Ngayon, kung meron merong taong nabigyan ng interpretation agad-agad, naintindihan niya yung tinatangs nung, kasamanya, kasama niya, then is-speak out ng person na yon. Pero, um, dito magmamanifest na bago yung gifts, dapat talaga natanggap mo na muna ang Holy Spirit. Dapat nagma si Holy Spirit nagmamanifest din sa'yo yung fruit ni Holy Spirit. Kasi kapag may nag interpret na, hindi naman may nag interpret na dyan, nag interpret ka rin, sabay kayo. Then hindi yun magiging beneficial for the congregation. So merong nagmamanifest yung fruit ng self-control. Kinocontrol mo, inaantay mo siya matapos. Then, ikaw naman. So, Merong order din talaga. Um, first, you receive Jesus sa buhay mo, nabaptize ka ng Holy Spirit, nagmamanifest yung fruit ng Holy Spirit sa'yo, and then the gifts. Kasi kailangan, ilike itong gift na to, nagkakaroon ka ng compassion for the, nungusap Pang Lord eh. So, parang nilalagay ng Lord sa heart mo, yung heart niya patungkol dun sa congregation na ito. Sana, uh, naging, napavisualize ko sa inyo. Uh, this gift tongues are heavenly government are the heavenly government giving a kingdom citizen the ability to communicate its policies its wishes and intents to both citizens of the kingdom and other inhabitants of the earth and that is the different kinds of tongues connected shalagisa interpretation of tongues then ko na kanina we will be going to that the power the authorized power of interpretation of tongues to still another the interpretation of tongues The power of interpretation of tongues is manifested when the governor reveals to a kingdom citizen the meaning of an utterance spoken in special tongues and the person speaks that interpretation to the assembly. Merong nag may ginamit din ang, pwedeng yung same person, siya ang nakakuha ng interpretation, pwedeng gumamit din ng Lord ng isang tao na mag interpret ng unknown language na yon for the benefit of the assembly. The word interpretation in this context is not a word for word translation. Hindi nagtatangs uh, ang ibig sabihin ng tangs niya. This is the day. Hindi ganun yung interpretation. Hindi siya word for word. But it's actually a interpretation that makes the communication comprehensible in the human language of citizens. Hindi siya word per word. Okay. That is the interpretation. An utterance is a heaven given language that may lead to an interpretation of longer or shorter length than the original utterance. Baka may nakarinig ka ang haba nung nagtatangs dito yung tao. And then yung interpretation niya, five minutes siya nagtatangs, uh, si yung interpretation niya, one minute lang. Hin hindi siya kasi word per word. So hindi mo pwedeng sabihin na, ay, mali yung interpretation niyan. Haba kasi nung ten minutes nagtangs, tapos one minute lang siya nag-interpret. It, it's not the length okay interpretation of tongues obviously does not operate as an independent gift it is dependent on the gift of tongues its purpose is to render the meaning of tongues intelligible to the hearers so that the whole assembly of the kingdom citizens can be instructed warned strengthened encouraged by it Kaya important importanting interpretation because the gift of tongues is for public para mas strengthen, ma-edify yung nasa public, mas maganda merong nag interpret Kung wala, wag na lang. Walang may gift. ini na wag nang uh, tumayo sa harapan. Okay. And that is the gifts of the Holy spirit. Sakto 15 minutes na lang ako. This morning, meron akong naalala about this. So meron, meron akong kakilalang dalawang tao sa si church natin, dalawang pastor na nakakapag-interpret ng tongues. Okay? Uh, of course, one is Pastor Cynthia. She, she, nagkwento siya, di ba? Na, si uh, Pastor Tisha, pero siya, naiintindihan niya sa language na kaya niyang intindihan. I think that was in English or in Tagalog. Meron pa actually isang pastora akong uh, nakita na, na, na nakapag-interpret naman siya nung tongues ni Pastora Cynthia. Ayan. In one of the intercessor summit. Ngayon, bakit ko na-mention yon Based dun sa pinag-aaralan natin, naniniwala ako meron silang gift. Pero, pero, I will go back. na nawala na. Pero yung, in kahit na may gift ka, pwedeng hindi always nakaka-interpret ka. Kasi, sinulat ko ba dito yun? Ah, okay. Baka hindi ko nasulat. Sorry about that. Kasi, naniniwala ako, nasa Panginoon pa rin, kung iya-allow niya na ma-receive mo yung interpretation. Pero alam mo, may awareness ka, may gift ka. Pero depende pa rin sa Panginoon through the Holy Spirit kung parang ma-activate iyon. Okay. I hope I made that clear with regard to gifts. Because, mamya, may mga tanong ako sa inyo. Ayan. Okay, now. We are studying the gifts of the Holy Spirit because this will make us effective. Dito habang nasa mundo tayo. The manifestation of the authorized power of the governor or yung gifts of the Holy Spirit are actually practical and have to do with effective service on behalf of the heavenly kingdom in the colony of earth. Each gift comes from and is working for the same spirit. See si Holy Spirit. The gifts are given by the governor who delegates them as he chooses. Now, I mentioned this a while ago, why is it important itong receiving the baptism in the Holy Spirit? Uh, Na-mention din Tony Grace uh, during the last time. I'm almost done. Authorized power comes through the baptism in the Holy Spirit. Sabi ko sa inyo, meron tong proseso. You first accept Jesus Christ as your personal Lord, God, and Savior. Mara, uh, the Holy Spirit is in you. Mararanasan mo yung manifestation ng baptism ng ni Holy Spirit, usually through speaking in tongues, and then the gifts. All kingdom citizens need this baptism in order to live victoriously on earth and fulfill their calling as ambassadors of the King. Allow me to read this first. Many believers actually have entered into a relationship with the king but have experienced little of the power of the king. Lahat tayo dito, I believe, are born-again Christians already and most probably yung mga nakaka-nasa uh, online na rin. At marami sa atin dito nagtaas ng kamay na nabaptize na tayo ng Holy Spirit. Pero yung power, meron pang uh, authorized power which is the gifts of the Holy Spirit. Kailangan din natin ito. Kaya natin ito inaaral. We receive the power to become children of God when we receive Jesus. Yan yung unang parang power na natanggap mo. Naniwala ka. Ngayon may power ka na. Kaya sinasabi ni Pastor, uh, kapag tayo ay naging magkapamilya, pwede mo na siyang tawaging Abba Father. Yan, nagkaroon ka na ng power to become the children of God when we received Him. But Jesus said, we would also receive a different kind of power. Ito naman yung parang level 2. A power of enablement, an explosive power when the Holy Spirit comes on us. So, kailangan mo muna ito. Kung hindi pa nag... Kung tingin mo, alam mo, or hindi pa nagmamanifest na ikaw ay nabaptize in the Holy Spirit, you should. Ano ba tawag doon? Eagerly desire kasi yung gifts eh. Yung baptism, you need this. You need this. When we receive the person of the Holy Spirit in the new birth or when we become born again Christians, we receive naman the power of the Holy Spirit through the baptism. Pero hindi pa yung gifts. Kasi ito muna yung process and then you desire the gifts. The king's son has placed his plans for redeeming and healing the world in our hands through the administration of the governor. Enabling power is imperative for us to fulfill this role, but we must also understand the nature of his power. Amen. Lahat ng gifts actually nagre-revolve ito dun sa gusto talaga yung plan ng Lord ay redemption. Kaya binibigay itong gifts na to para maibalik yung other citizen, ma reconcile siya, maayos yung broken relationship niya at makabalik siya sa Panginoon now. Sabi ko may mga questions ako, may time pa ako na pwedeng ano to, uh, feel free. Ayun, sa sa women's fellowship usually ganon. Magtanong ka lang, magkwento ka. Okay lang kung parang hindi aligned sa sabihin namin. Ang tanong ko, first, yung gifts ba nagmamanifest if non-believer? No. Because bago ka makarating doon sa eagerly desiring spiritual gifts, kasi may verse akong stinate dati, kailangan tanggapin mo muna ang Panginoon at tinanggap mo ang Panginoon nasa iyo na ang Holy Spirit So it's not uh hindi ko na nailagay sa may gusto kong sabihin pastor Sige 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 Of course you can correct me ah um Pero sa aking pag-aaral hindi uh, nakalimutan ko I, I lost the first part of my notes It's not for It's not for non-believers. Okay, now, pwede ba na may yung isang person walang gifts? Yung isang tao ba, believer na, pwede ba na wala siyang gifts? Dahil, di, dapat dini-desire natin because this is available for us. Yes. Now, posible ba na um, isang gift lang? Or posible din na yung isang tao, multiple yung gifts? Possible multiple, katulad nung uh, distinct, uh, speaking in different tongues, pero pwede din magkaroon ka ng gift ng interpretation. Yes. Ayan, ito lang ating aking mga tanong. I think, I think Malina na Malinao na pastor.